Quarter ano. Diyan na kayo? Meron ano. Bakur na pala, ini bakur. Makati City. Oh my God! Wow! Ng Makati. Yung kawalan building mo. Yeah, boy. Ito, taas ng building. Makati City. Tao ay. Garap kami ng makainan. May sabaw. No. Ganda. Di ba sa McDo may kanya? Dati ko order baga yung mushroom soup. Ha? May lang mushroom soup na lang. Peace out na. 6 months siya, tapos 1 year. Or 1 year siya. Mga kampalaw. Mga beer. Ay pala si Titik sabi ko sa iyo mo. Mga biyahe may. Kaya makan muna kita. Mabalik na lang kita igdi. Balik sa payo. Mang inasal. Wala man yung sabaw. Ang sabaw dyan, malsom. Sa Mang Inasal. Yellow Gold. Napari kita, may sabaw. Dito kami sa Pitix. Pitix Paranaque. So, nagharap kami guys ng makainan. Nagharap kami ng may sabaw. Nagharap kami dito ng turo-turo. Ha? Ay, shopping pa dapat. Nalaling kita. Wala ba niya sa mga Jollibee? Ano, pwede ka rin sa baba. Pero ni Soap. Choking, ilang tama na. Wala naman dyan.
Kami in-order ba na may kaldero? Ano bang chowking niya? Ano to? Ano ba? Soup? Kasabaw? Yan ang noodles sa sabaw. Ano dyan? Ayo. Yan o. Beef wonton mami. Wonton soup. Ano siya? Chowking. Chowking, chowpan. Dili man, para may iba naman. Ano sa imo? Isa pa mga tapos fries, tapos chicken. Chowking. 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 Baliktad ko lang ang sulak ah. Table 18. Halo-halo. So sarap. Wow. Sino nagpala yan? Yeah, may nakita sa itak ko. So sarap. What? Kain po, kain. Kain na daw. Ito po. Kain po. Ito po. $40. Ano ito? Kain po, kain po. 87. Sarap yung ano?
Look mo. Ipon mo, wallet mo. Yan, yan. Thank you, ah. Cute. Tiplak. Thank you, 182. Siapa mendengar? Siapa mendengar? Siapa mendengar?